Makabagbag damdamin na pag-amin ng kapatid ng komedyante tungkol sa kanyang pagpanaw. Alamin ang buong detalye dito lang sa Get In Touch. Hindi sinunod ng nakakatandang kapatid ni Hans Mortel ang bili ng stand-up comedian at former face-to-face co-host na huwag na siyang i-resuscitate kapag malala na ang kanyang kalagayan. Bilin daw ni Hans, kapag pumangit na yung kalagayan ko, huwag ninyo na akong i Kung hindi na kaya ni ate ang pagpapa hospital ko, huwag na lang. Hayaan ninyo na lang ako. Pero hindi ito sinunod ng ate niyang si Jean Mortel Chopanko. Sabi ko, hindi. Gagawin ko ang lahat ng paraan kaya pumayag siyang magpa-intubate. Si Sinabi ko na wala akong pakialam kahit mangutang ako, basta gumaling lamang siya. Umiiyak na pahayag ni Jean sa eksklusibong panayam ng entertainment columnist. Ngunit sa huli ay binawian din ng buhay si Hans. Pumanaw si Hans sa Santa Ana Hospital bandang alas 9 ng umaga noong Miyerkules July 14. Ipagdiriwang sana ni Hans ang kanyang ika-49 na kaarawan sa August 12. Ayon kay Jean, nagsimula sa swollen lymph nodes ang karamdaman ni Hans. Hindi ito naagapan kaya nagkaroon ng mga komplikasyon. Ang primary diagnosis sa kanya noong una siyang makonfine sa Manila East Medical Center abscess sa swollen lymph nodes na pinabayaan niya so kumalat agad yung infections even prior sa surgery. Noong nasa ospital siya, na-acquire niya ang pneumonia dahil sumobra na ang baba ng kanyang immune system. Nagkaroon siya ng pneumonia. Then later on, na-diagnose din siya ng tuberculosis. Nagpatong-patong na. Ibinahagi rin ni Jean na nahirapan silang maghanap ng ospital na pagdadalhan kay Hans. Isa raw ito sa dahilan kaya hindi naagapan ang karamdaman ng kapatid. Noong una may sakit siya. Hirap na hirap talaga kami sa paghahanap ng ospital. Wala talaga kaming mapagdalhan sa kanya na ospital. Yung mga kaibigan namin nag-offer na ng mga ospital sa Cavite panggasinan. Pero noong dadalhin na yung kapatid ko sa Cavite, hinarang siya sa checkpoint. Pinabalik siya kaya ang sakit-sakit. Hindi naman siya dapat mamamatay kung naagapan. Humahagulhol na lahat ni Jean. Awang-awaraw siya sa mga pinagdaanan ni Hans. Pangalawa sa tatlong magkakapatid, ang bunso nilang kapatid na si Maureen ang nag-alaga kay Hans nang nakaratay ito sa ospital. Isipin mo, hila-hila niya ang oxygen tapos sinasabihan pa siya ng mga tao na maghintay sa triage. Pagtukoy ni Jin sa pag aassign ng ospital kung sino ang uunahing pasyente depende sa karamdaman o kondisyon. Sabi ng kapatid ko, ate, hindi ko kayang tignan si kuya ng ganoon. Hindi na siya makahinga tapos nakaupo sa monoblock chair kasama ang mga COVID-positive patient. Natatakot siya sa kondisyon ng kuya niya. Baka mahawa pa ng COVID. Maraming ospital ang pinuntahan nila sa Pasig, sa Taytay. Lumaban talaga si Hans. Tumagal ng tatlong buwan ang confinement ni Hans sa iba't ibang mga ospital. Kaya umabot ng mahigit isang milyong piso ang naggastos ng kanyang pamilya. May balansi pang 380,000 pesos sa ospital bills ni Hans sa MCU Hospital. Ito ngayon ang pinoproblema ng pamilya niya na umaasa sa mga taong may mabubuting kalooban na tutulong para mabawasan ang kanilang mabigat na alalahanin. Lumuluhang sabi ni Jean, actually ang tagal nang nagraran ng Go Me at FB fundraiser para kay Hans. Kung wala 'yon, hindi namin talaga masusustain 'yung mga gamot niya. Yung antibiotic na iniinom niya, 3,000 pesos ang isang tableta. Tatlo ang kailangan niya sa isang araw kaya 9,000 pesos. Tapos 'yung ICU room niya, 16,000 pesos. Ang binabayaran namin sa ospital 50,000 a day. Naging problema rin ng pamilya ni Hans ang ibabayad sa kabaong na paghihimlayan sa kanyang katawan pero may mga nagmagandang loob na tulungan sila. Si Hans ang itinuturing na discover ng comedian TV host na si Vice Ganda. Sa birthday celebration ni Vice sa It's Showtime noong April 2017, ikinwento niyang nakita siya noon ni Hans sa isang comedy bar sa Mabini pagpapatuon ni Jean, yes totoo yan. Natutulog noon si Vice sa bahay namin. nang Nanghihiram siya ng mga damit kapag may show. Hindi pa masyadong marunong si Vice na magpatawa noon. Karamihan sa mga sumikat mula sa comedy bars, dumaan sila lahat sa bahay namin. Doon sila natutulog. Kapag nalalasing si Hans, inuuwi nila. Paano niya ilalarawan si Hans bilang kapatid? Ayon kay Jean, magkasunod kami. Two years ang agwat ng edad namin. Kami rin ang laging magkaaway noong mga bata pa. Pero noong lumaki na kami, lalo na nung magkaroon siya ng mga pamangkin, lahat ng hirap ko, lahat ng hirap na dinaanan ko, nasa likod ko yung kapatid ko kasi noong panahon na yon, siya ang nakakaluwag dahil nga singer siya madaling kumita ng pera. Isinilang si Hans noong August 12, 1972. Valedictorian student si Hans mula grade 1 hanggang high school. Naging exchange student sa Japan at nag-aral ng psychology sa University of the Philippines. Pero hindi niya natapos ang kurso dahil naimpluensyahan siya ni Jean na maging singer. Inayos na ang katawan ni Hans na ibuburol sa St. Peter Chapel's La Funeral Real sa Taguig City. Nakatakdang ikremate ang kanyang mga labi sa Sabado, July 17. Samantala, lubhang nagdadalamhati si Ami Perez sa pagpanaw ng stand-up comedian na si Hans Mortel. Sa Instagram post ni Ami, ipinakita niya ang throwback photo nila ni Hans noong magkasama pa sila sa TV5. Kalakip nito ang quote na, A true friend is never truly gone. Their spirit lives on the memories of those who love them. Ayon pa kay Ami, mamimiss niya si Hans. Nabanggit din niyang no more pain na ito ngayon. Salamat sa love mo at lahat ng magaganda nating memories together. You will always be my favorite salsa wero. I will miss you, broken hearts emojis. No more pain, crying emoji. Rest now in the loving arms of our Lord Jesus Christ. Ano ngayon ang inyong masasabi tungkol sa ating pinag-usapan? Huwag kayong mahiyang magbigay ng inyong reaksyon o komento sa comment section na ito. Kung ikaw at iyong kaibigan ay mahilig sa mga celebrity updates, ay huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share sa kanila para maging updated din sila. At ikaw din, huwag kaligtaang pindutin ang bell button para lagi kang mauuna sa mga bago kong uploads na video. Makakapanood din kayo ng mga dati kong videos sa pamamagitan ng end screen at i button sa itaas. Maraming maraming salamat sa palaging pagtangkilik sa aking YouTube channel. Hanggang sa susunod po muli na pag-upload ko ng video, antabayanan niyo po ang lahat at magchika-chika tayo sa mga paborito niyong artista.